Panibagong araw, panibagong hanap buhay na naman mga kaspero. Sa Batangas pa rin tayo ngayon. At eto, pagka-drop ko dito sa may Buhangin na part, napakaraming isda mga kaspero. Merong mga long nose emperor. At ito, target ko na sana itong amberjack. Kaso lang, nag-aalangan ako kasi napakaraming naghahunt na malalaking isda mga kaspero. Kaya nag-aalangan akong tirahin. Baka may lumapit na king mac tsaka yung mga dogtooth. Kaya hinayaan ko na lang muna sila na paikot-ikot sa aking unahan. At hindi muna ako tumira. Bumalik na lang ako sa taas para magpahinga ulit. After natin makapag-relax, bumaba ulit tayo dito kung saan natin nakita yung mga long nose emperor kanina mga kaspero. Mababaw lang naman itong spot na to, nasa 16 meters lang. Kaya inaabangan ko talaga na merong mahuli na malaking isda dahil grabe talaga yung mga naghahunt mga kaspero. Halos marami. Kaya eto, meron akong nakita dito na isang ruby snapper. Ito ay bihira lang na nahuhuli mga kaspero. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. At ito yung unang isda natin sa araw na to. Isang ruby snapper, or mas kilalang sagisihin mga kaspero. Nasa malalim ito kalimitan, pero pag yung spot mo abundant at saka walang nag-iistorbo, tumatabi rin ito. Kaya ito, nakapana tayo ng isang ruby snapper na nasa 16 meters ng mga kaspero. Tamang-tama, pagsisid ko ulit. Eto, dalawang king mac na hinahanap natin kanina mga kaspero. Ayan oh, grabe, malalaki na sana. Kaso lang, napakailap. Hindi nila ako napansin mga kaspero na hinahabol ko sila. Kaya ayun, hindi talaga ako pinansin dahil busy sila sa kahahunt ng mga kakainin nila. Dalawa tayong game. Sayang. At nag-decide ako na lumaot. Nag-drop ako dito sa 19 meters mga kaspero. Pero hindi ko sinagad. Medyo malalim pa yung bottom ng dinadive natin. Pero hanggang dito lang ako sa 19 meters gawa ng malabo yung tubig. At yung hinahunt ko dito yung mga pelagic like barracuda. Tamang-tama nga mga kaspero. Meron tayong nakita na dalawang barracuda. Kaya ito, ginawa natin ng technique, squid sign, at tinira sa pool mga kaspero. Napakaganda ng pagkatama natin dito sa barracuda na to. Gitnang gitna, walang kawala mga kaspero.
Eto na yung hinihintay natin mga kaspero. Eto yung nakita ko nung nakaraan na napakalaking tangigi. Kaya dinahandahan kong pailalim. Bumaba ako dito sa 20 meters at eto, biglang bumulusok sa unahan natin. Kaya hindi na tayo nagdalawang isip na tirahin ito at 10. Napakaganda ng pagkatama natin dito sa King Mac na ito mga kaspero. Sulit, umabot ito ng 17 kilos. Panalo. Ito ang hinahanap ko kahapon. Oy, titimbangin na. The moment of the truth. Dikit ang buntot sa lupa. 16 lang. Okay. Dikit ang buntot sa lupa. Surprise. Surprise. Oh, sabi ko nga bro. 17. 17. Tama nga. Sarado. Isipigid. Sarado. Galing nito manansya.